Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Emetrio. Taong 1968, Oas, Albay. Noon pa man, hindi na naging madali ang buhay ni Emetrio. Napakahirap mapunta sa sitwasyon niya dahil sa napakarami niyang kaaway sa lugar nila. Walang makapagsabi kung ano ang punot dulo ng lahat ng yon, pero may mga agam-agam na si Emetrio ang nagsimula ng lahat ng ito. Ayon sa karamihan, kaya maraming nagalit sa kanya ay dahil sa pagtatanga niya ng lihim na karunungan ng kaliwa. Kung hindi nyo kasi naitatanong, sa lugar noon ng Oas, maraming antingero ang mga naninirahan. Hindi ito tubo sa lugar, bagkus ay napadpad lamang yon buhat sa pangangalap ng mga mutya at agimat. Karamihan sa mga ito nagmula sa Mindanao, habang ang iba naman galing pa ng Capiz, Siquijor, Samar, Nueva Ecija at Benguet. Bawat isa merong iisang layunin, at ito ay makakuha ng malakas na uri ng mutya. Sabi-sabi kasi noon ng mga matatanda na merong mga pangunahing lugar kung saan hitik ang pag-usbong ng mutya. At kabilang sa mga ito, ang lugar ng Oas sa Albay. Sikat na sikat ang Banahaw, pero ang panganib na kaakibat nito ay halos hindi masukat para sa mga antingerong nagsisimula pa lamang. Ultimo mga veterano, pinangingilagan din ng lugar na yon, gawa ng kung hindi buo ang loob mo at may takot kang mamatay, paniguradong mapapahamak ka rito. Kaya imbis na makipagsapalaran sa Banahaw, pinili ng mga itong pumunta na lamang ng Oas. Dito kasi, kahit wala kang dugo ng babaylan o dibino, talagang makakakuha ka ng mutya kung sisipagan mo. At ang iilan sa nakapagpatunay dito ay minabuti na lamang na dooy manirahan. Ang kaso lang, gaano man kaligtas ang lugar na yon, meron pa rin itong balakid. Matagal na panahon ng sakit sa ulo ng mga antingero itong si Emetrio dahil sa mga ginagawa niyang pangingialam tuwing nangangalap ang mga ito. Makailang beses na rin siya nitong pinagtangkaang patayin, pero lahat ng mga antingerong gumawa nito matagal na panahon nang nakabaon sa ilalim ng lupa. Bagay na naging daan para galangin at katakutan siya ng mga ito. At hindi man sa pagmamayabang, tanging si Emetrio lamang ang taong nakakapaglakad sa baryo, bitbit ang lihim na aral ng kaliwa. Sa dami ng mga katulad niyang palihim na naninirahan dito, ni minsan walang nakagaya sa kanyang mga kinasanayan. Hindi naglaon, ang ganun niyang gawain ay tila bang naging normal na para sa lahat. May mga antingero na rin kumilala sa kanya para lamang makaiwas sa mga pangyayaring maaari niyang gawin. Di naman yun gaanong pinapansin ni Emetrio sa kadahilanang noon pa man wala na siyang pakialam sa mga taong hindi niya kapanalig. Ilang buwan ang lumipas pagsapit ng taong ito, nagpatuloy ang kanyang normal na pamumuhay. Tuwing umaga makikita mo siyang tahimik na nagbibinyag ng mga halaman at kapag sumasapit ang alauna ng hapon, pumapanhik siya ng baryo para mamili ng mga kulang sa bahay niya. Ganun lang ang estado ng kanyang buhay, pero dahil sa lihim na karunungan niyang taglay, marami ang nangingialam at gusto sa kanyang sumubok. Kaya naman kapag may pangas, hindi niya yon tinatantanan hanggat hindi niya ito napapasuko. At kapag sumuko na ito, tsaka pa lamang niya yun papatawan ng parusang kamatayan. Bagay na mariin namang kinokondena ng mga antingerong nakakakilala sa kanya. Yun nga lang, kahit anong gawin ng mga ito, sadyang wala yung kakayahan para siya ay pabagsakin. Ngunit habang tumatagal, unti-unti nang nagkakaroon ng ideya ang mga antingero kung papaano siya nito matatalo. Ayon sa kanya, nagsimulang kumilos ang kalaban niya nung dumating ang isang antingero na nakatira sa bundok ng Kanlaon. Wala siyang ideya kung sino ito dahil sa mga panahon na yon,
Di pa naman niya yon nakikita. Isang hapon, habang abala siyang namimili sa baryo, may lumapit sa kanyang bata na may suot-suot na trespiko. Unang tingin niya rito, alam niyang anak ito ng antingero, kaya nung magsalita ito, maigi niya itong pinakinggan. Sabi ng tatay ko, sumunod kayo sa akin. At kung hindi niyo naman ako susundin, ibig sabihin lang nun duwag kayo. Bungad na wika nito sa kanya. Nang marinig naman yun ni Emetrio, agad niyang tinuro ang daang tatahakin nito. Kaya naman ang masipat ito ng bata, hindi na ito nagdalawang isip na tahakin ang daan. At sa kanilang paglalakad, wala na yung kahit na anong sinabi sa kanya. Nakapagtataka man ng ganong kilos ng batang nasa edad 12 anyos, di niya ito inisip pa. Maya-maya pa, pagpasok nila sa isang maliit na eskinita, bumungad sa kanya ang mga antingerong nakatayo sa gilid nito. Bawat isa tahimik na nagmamasid, animoy maigi yung nakikiramdam sa kung ano man ang kanyang gagawin. Matapos naman niya yung masilayan, di niya ito gaanong pinansin dahil alam niya na wala itong magagawa para saktan siya. Pagdating nila sa pinakadulo nitong bahagi, may nakita siyang isang lumang bahay kung saan naroon ang isang matandang lalaki na nananabako. Kampante itong nakaupo sa tumba-tumba habang nakapatong sa binti nito ang kaliwa nitong paa. Pagpang-abot ng kanilang paningin, tsaka pa lamang ito tumayo habang nagwiwika sa kanya ng, Mabuti naman Emetrio at dininig mo ang pagtawag ko. Marami sa amin ngayon dito ang naniniwalang hindi ka darating. Pero kagaya ng palagi mong ginagawa, nangyari ang bagay na hindi namin inaasahan. Mahusay. Tunay ngang nasa dugo mo ang katapangan. Pero ang tanong, hanggang kailan kaya yan magtatagal? Mabilis na tumatakbo ang panahon at bawat araw may ipinapanganak na sanggol na di hamak na mas mataas ang talento kumpara sa'yo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang nagwiwika rito ng, Sinasabi ko sa'yo, hindi pa isinisilang ang taong tatalo sa akin, kaya kung ano man ang iniisip mo, huwag mo nang ituloy. Noong mga nagdaang buwan natutuwa pa ako sa mga kinikilos mo . Akala ko pa naman, tuluyan mo na akong tatantanan, pero hindi pa pala. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, lumabas ang binatang kanina pa palang nakikinig sa kanilang usapan. Pagsilay niya rito, bahagya siyang napahinto nang masipat niya ang namumula nitong mga mata. Hindi niya mawari kung sa anong lahi ito napabilang, gawa nang wala naman siya roong nararamdamang presensya ng kadiliman. Aminado rin siyang purong kanan nito, kaya hindi niya sukat akalain kung bakit nagkaroon ito ng ganoong mga mata. Sa pagkakaalam kasi ni Emetrio, ang ganoong uri ng mata ay orihinal na nagmula sa isang mataas na pamilya ng mga mang-uusik. Yun nga lang, ang pamilyang yon ay matagal na ring nawala sa kadahilan ng marami sa mga kauri nila ang naghahangad sa kapangyarihan at talento nitong taglay. Kaya habang pinagmamasdan niya ito, hindi niya maiwasang isipin na baka nakuha ng binatang yon ang taglay nitong mga mata sa isang manguusik na natalo niya. Ang kaso lang masyadong imposible para sa isang tao na tumangan pa ng aral ng kanan kapag taglay na ang mga matang yon. Dahil dito, kung kaya't hindi niya maiwasang tanungin ito kung sino ba itong talaga. Nang marinig naman yun ng binata, matapang itong sumagot ng, Ako ang tatalo sa'yo. Ihanda mo ang sarili mo, Emetrio. Pagkasambit nito ng mga kataga, minabuti na rin niyang manahimik. Para sa kanya, wala nang saysay na magsalita pa dahil magkalaban sila ng paniniwala. At para magkaalaman, hinamon niya ito sa isang duelo. Agad naman yung tinanggap ng binata, gawa ng yun din ang rason nito
kung bakit yun sa kanya nakipagkita. Matapos ang kasunduan, agad naman siyang umalis. Sa ikatlong gabi mangyayari ang napag-usapang duelo, kaya may ilang araw pa sila para makapaghanda. At habang nagsasanay ang binatang yon, walang ibang ginawa itong si Emetrio kundi ang ipagpatuloy ang kanyang ordinaryong buhay. Di siya naghangad ng kahit na ano, na tila bang kumpiyansa siya sa kanyang kakayahan. Hindi naglaon. Pagdating ng araw ng napagkasunduan, nagkita-kita sila sa isang patag na lugar, ilang kilometro ang layo sa baryo. Sa panig ng binata, kasama nito ang mga antingero, habang sa kanya naman, bitbit niya ang mga mangkukulam at mangbabarang na kanyang kakilala. Obligado siyang magdala ng kaibigan dahil kapag natalo siya, ang mga ito ang mag-uuwi at maglilibing sa kanyang bangkay. Pagdating nila sa lugar, agad naman niyang kinuha ng mga kasama niya ang lahat ng gamit na dala niya. Iniwan lang nito ang punyal na ginagamit niya sa ritual dahil sa yon ang natipuhan niyang gamitin bilang sandata. Sa kabilang ibayo naman, nakita niya ang binata na naghahanda na rin ng armas nito. Mahabang sibat na may gintong talim ang dala nito, kaya sa unang tingin inaasahan na ng kanyang mga kasama na mahihirapan siya. Dala ng pag-aalala ng isang mambabarang, napilitan itong lumapit sa kanya habang pabulong na nagwiwika ng, "Manoy Emetrio, mukhang tagilid ho yung dala ninyo. Pwede pa natin yung palitan. Di pa naman nagsisimula eh." "Wag na, Naldo. Ayos na to. Alam mo namang mahilig tayo magbigay ng partida sa mga nakababata sa atin eh." Sagot naman niya rito. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsimula na ang duelo. Pagharap nilang dalawa, agad namang inilahad ng namamagitan ang batas. Ayon dito, labanan hanggang kamatayan ang mangyayari. Kahit ano pwedeng gamitin, wag lang hihingi ng tulong sa ibang mga nilalang o hindi naman sa mga kasamang naroon. Wala ring limitasyon ng oras at kahit magtagal sila ng ilang araw, hindi yun problema. Dagdag pa nito, sino man ang mananalo sa kanila, mabibigyan ng karapatan para ipagawa sa natalong panig ang nais nitong mangyari. Matapos itong mailahad ng namagitan, dali-dali namang nagsimula ang duelo. Nang marinig yon ng binata, agad naman siya nitong sinugod kasabay ng walang habas na pag-unday nito ng sibat. At habang umaatake ito, kapansin-pansin ang mga dasal na inihip nito sa hangin. Pagkalat nito sa paligid, agad yung kumumpas ng kamay at sa isang iglap napako ng mga usal nito ang kanyang buong katawan. Dahil dito, agad na nawalan siya ng lakas kaya bigla siyang bumagsak sa lupa nang hindi niya namamalayan. Sinubukan niyang kontrahin ang dasal nito pero masyado yung malakas kaya hindi niya ito mabasag-basag. Pagsilay naman ng binata sa kalagayan niya, hindi na yon nagdalawang isip na sugurin siya. Walang habas niya itong pinaulanan ng atake na siyang ikinagulat ng lahat ng mga manonood. Maraming antingerong nag-akalang patay na siya, pero pagkatapos ng ataking yon, laking gulat na lamang nila nang masipat siya nitong biglang tumayo habang mabilis na naghihilom ang mga sugat na natanggap niya. Nang mapansin niyo ng binata, gulat na gulat itong napatanong. Anong ginawa mo? Paano to nangyari?" Pagkarinig niya sa sinabi nito, imbis na sumagot, napangisi lang naman siya habang nagwiwika rito ng, "Huwag kang mabigla. Di pa nga ako nagsisimula eh. Sa tono ng pananalita mo, mukhang ibinuhos mo na ang lahat sa ataking yon. Kung gayon, kagaya ka rin nilang mahina." Pagkalahad niya ng mga katagang yon, dito siya nagsimulang magpagbag ng alikabok sa kanyang kasuotan. Habang ginagawa niya ito, inakala ng marami na simpleng pagpagpag lang ang kanyang ginawa, pero lingid sa kanilang kaalaman,
na yun na pala ang pamamaraan ni Emetrio para alisin ang sabulag na bumabalot sa kanyang katawan. At sa isang iglap, sa kauna-unahang pagkakataon, nasilaya ng mga antingero ang tangan niyang mahiwagang itim na libreta. Kapalad lang ang laki nito, tapos gawa yun sa purong bakal. Sa pinakadulo naman itong bahagi, may nakadugtong na kadena na siya namang nakabigkis sa braso niya. Bagaman nakalaylay ang libreta, hindi ito kayang alisin ng kahit na sino nang hindi pinuputol ang kanyang braso. At habang pinagmamasdan ito ng mga antingero, ramdam na ramdam nila ang napakabigat nitong enerhiya. Unang beses lang nilang maranasan ng ganoong uri ng aura, kaya kahit nagmamasid lang, di nila maipagkakaila ang matinding takot laban dito. Matapos naman yung maipamalas ni Emetrio, tsaka pa lamang niya hinugot ang punyal sa lalagyanan nito. Ngayon palang magsisimula ang tunay na laban. Kaya ihanda mong sarili mo, bata. Nang marinig naman niyo ng binatilyo, muli itong sumugod. Marami na rin itong binigkas ng mga engkantasyon, pero walang kahit isa ang tumalab sa kanya. Kusa na ring nalulusaw ang pamako na lumalapat sa kanyang balat, kaya hindi na siya nito nagagawa pang mapigilan. Ilang minuto pa ang lumipas, habang patuloy ang kanilang pagbubuno, ramdam na ng antingero ang agwat ng kanilang lakas. Magmula noong ipinakita ni Emetrio ang libretang yon, ramdam na nito ang tila bang ginagawa niyang pakikipaglaro. Para sa antingero, sadyang nakakapangilabot ang ganun niyang kilos sa kadahilan ng hindi biro ang mga pinapakawalan nitong usal. Kalaunan, nang makakita na ito ng pagkakataon para atakihin siya, dito na nito inilapat sa dulo ng kanyang sibat ang lahat ng pangontra at usal na alam niya. Nang masipat naman niya ang ginawa nito, agad niya yung sinalubong hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. At sa isang iglap, nabalot ng katahimikan ng buong paligid. Pagsilay sa kanila ng mga antingero, laking gulat na lamang ng mga ito nang masipat nito ang binatang bumagsak na sa lupa dahil sa pagkaputol ng mga binti nito. Nang masipat naman yun ng karamihan, nagdulot ito ng awa at pag-aalala. Kaya nang mapansin niya ito, hindi na siya nagdalawang isip na lumapit sa kanyang biktima. Paghawak niya sa buhok nito, agad niya itong itinaas habang nagwiwika ng, "Hindi pa ipinapanganak ang antingerong tatalo sa akin. Mahiya kayo dahil sa paniniwala ninyo. Nag-alay ng buhay ang musmus na batang ito." Pagkasambit niya ng mga kataga, agad niya itong pinutulan ng mga braso. Nginudgud niya rin sa lupa ang mukha nito bago niya yun ibalibag papalayo. Matapos niya itong gawin, iniutos niya sa kanyang mga kasamahan na huwag itong papatayin. Marami pa kasi siyang gagawin sa katawan nito, kaya hindi pa ito dapat na mamatay. Nang marinig naman niyo ng karamihan, walang nakatutol sa nais niyang mangyari. Alam kasi nila na kabilang ito sa kasunduan ng duelo, kaya karapatan ni Emetrio na magpasya para sa kahihinatnan ng buhay ng kanyang biktima. Matapos niya itong mailahad, dali-dali naman yung kinuha ng mga kasama niya. At para hindi na yon makagawa ng kahit na ano, piniringan nila ang mga mata nito bago busalan sa bibig tsaka ipinasok sa makapal na sako. Ilang minuto pa ang lumipas, muli siyang nagpagpag ng kanyang kasuotan kasabay ng paglaho ng libretang nakabigkis sa kanyang kamay. Nang masipat naman yon ng mga antingero, dito na hindi maiwasang magtanong ng iilan ukol sa kakaibang bagay na kanyang inilabas. Magmula kasi nang makilala siya ng mga ito, yon ang kauna-unahang pagkakataon na nasipat nila ang ganoon niyang karga. Nang marinig niya ang sinabi nito, matapang siyang sumagot ng, "Yon ang pinakamalakas na tangan ko. At sino man ang makasira nito, ang siyang makakatalo sa akin. Kung masisira ninyo."
Nang mailahad niya ito, agad naman siyang umalis. Ilang araw ang lumipas, pinag-aralan niya ang katawan ng antingerong natalo niya. Batid niya kasing may espesyal sa katawan nito at hindi nga siya nagkamali. Dahil makalipas lamang ang ilang araw, natuklasan niya na ang dugo nito ay pwedeng gawing alay sa mga matataas na uri ng engkanto. Matagal niya nang pinapangarap na magkaroon ng ganoong alipin, kaya nang malaman niya ito, hindi siya nagdalawang isip na ito ay gawin. Pagsapit ng huling araw ng kabilugan ng buwan, dinala niya sa isang liblib na kakahuyan sa paanan ng bundok ang katawan ng antingero. Mula roon, gumawa siya ng malaking simbolo habang pinupuno ito ng mga usal na nakuha niya sa libreta. 5 oras niya yung dinasalan hanggang sa tumungtong ang hating gabi. Matapos niyang sambitin ang lahat ng dasal, tumahimik ang paligid. Namatay din ang siga ng mga kandila kasabay ng pag-ikot ng hangin sa ibabaw niya. Unti-unti na ring bumaba ang mga bato sa loob ng simbolo hanggang sa lumabas ang isang itim na lagusan kasabay ng dahan-dahang pag-ahon ng isang dambuhalang nilalang. Ilang segundo pa ang lumipas. Nakita niya ang napakakisig nitong anyo. Isang mataas na lahi ng tikbalang ang duminig sa kanyang pagtawag kung saan kapansin-pansin ang kakaiba nitong kaanyuan. Paglalarawan niya rito, meron itong 4 na paa tapos pangangatawa ng kabayo. May mahaba itong itim na balahibo sa buntot tapos maumbok ang mga kalamnan nito sa paa. May kalahati rin itong katawan ng tao, ngunit kakaiba ito sa mga ordinaryong tao na madalas nating nakikita. Bukod kasi sa may sungay ito, may mahaba rin yung balbas, tapos punong-puno yun ng sugat. Nagliliwanag din ang mapupula nitong mga mata na nanlilisik namang nakatitig sa kanya. Sa kaliwa nitong kamay, naroon ang tanga nitong palakol na may itim na talim. Masyado rin yung malaki kung titingnan, kaya nakakasiguro siya na mapupuruhan talaga ang sino mang tatamaan nito. Matapos naman niya yung masilayan, bigla nitong kinuha ang labi ng antingero kasabay ng pagtapo nito sa lagusan kung saan yun umahon. Hindi nagtagal, dahan-dahan na ring bumalik sa normal ang paligid hanggang sa binalot na sila ng kadiliman. Bago rin naglaho ang nilalang, iniabot nito sa kanya ang medalyon na nagbibigay sa kanya ng pahintulot para tawagin ito anumang oras niya nais. Pagkatanggap naman dito ni Emetrio, labis-labis ang kanyang pasasalamat sa naging regalo nito. Alam niya sa pamamagitan ng medalyon na yon, mas madaragdagan palalo ang kanyang kapangyarihan. Dumaan ang mga araw, hindi niya na iniisip na magkakaroon pa siya ng karagdagang kalaban. Ang buong akala niya kasi, tinanggap na ng mga antingero ang kanilang pagkatalo. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, hindi ganon ang nangyari. Malaki ang impluwensya ng binatang natalo niya, kaya nang kumalat ang balita ukol dito, mas lalong dumami ang mga antingerong nagkaroon ng puot sa kanya. Dahil dito nagdesisyon ng mga antingero na magtipon-tipon para makabuo ng samahang papatay sa kanya. Hindi mahalaga sa kanila kung gaano karami ang malalagas dahil ang importante, masugpo nito ang kapangyarihang tangan niya. Makalipas lang ang 3 linggo, habang patuloy siyang namumuhay ng payapa, dito na bumisita ang mga gabunan ng iba't ibang lahi ng mga aswang para magsumbong sa kanya. Ayon sa mga ito, para silang mga hayop na pinapatay ng mga antingerong napapadaan sa kanilang lugar. Wala naman silang kasalanan doon, kaya hindi nila maunawaan kung ano ang ibig nitong iparating. Nalaman din nilang patungo ito sa lugar ni Emetrio, kaya hindi sila nagdalawang isip na bumisita para balaan siya. Nang marinig niya ang sinabi ng mga gabunan,
minabuti niya munang kupkupi ng mga ito. Kung hindi niyo kasi naitatanong, malapit sa kanya ang mga aswang. Matagal niya na itong kasanggang dikit, kaya kapag may nagsusumbong, hindi pwedeng di niya ito pakinggan. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya nalaman ang tungkol sa mga nangyayari sa karatig lugar. Napagtanto din niyang hindi nagkataon lang, bagkus ay merong malalim na dahilan ng mga antingero kung bakit nila ito ginagawa. Ano man yon, wala siyang ideya. Matapos nilang mag-usap, hinintay niya ang pagdating ng mga ito. At bilang parte ng kanyang paghahanda, hindi niya na muna ginawa ang mga nakasanayan niyang gawin. Mas pinili niyang manatili sa kanyang tahanan para hintayin ang pagdating ng kanyang mga bisita. Ilang araw matapos niyang marinig ang sumbong ng mga gabunan, may nakita na siyang grupo ng mga antingerong pumasok sa loob ng kanilang baryo. Armado ang mga ito, tapos nakataas ang bakod at puder ng kanilang katawan na para bang meron yung pupuntahang digmaan. Pagsapit ng hapon noong araw na yon, kasakasama ng mga antingerong naninirahan doon, pumunta yon sa bahay niya. Pagsilay naman ito sa kanya, agad yung tumigil sa labas ng kanyang bahay na para bang naghihintay sa kung ano ang kanyang gagawin. Kaya nang masipat yon ni Emetrio, dali-dali naman siyang naglakad papalapit dito. Wala siyang dinalang kahit na ano, upang maipakita sa mga ito na kaya niyang humarap ng walang dalang anumang armas. Pagsilay sa kanya ng malapitan ng mga antingero, bakas sa kanilang muka ang pangmamaliit sa kanya. Pangisi-ngisi na rin ng mga ito na para bang sila na ang nagtagumpay kahit hindi pa naman nagsisimula ang laban. Nang mapansin niya ang pagmamaliit nito, pinalasap niya yon ng konting presensya ng orang taglay niya. At nang malasap naman yon ng mga dayo, bakas sa kanilang muka ang tila bang pagkaalarma. Sumeryoso na rin ang mga ito hanggang sa magwika sa kanya ang isang lalaking tila bang nagsisilbing pinuno ng pangkat. Marahil sa mga oras na ito, may nakapagsumbong na sa iyo ukol sa aming mga ginawa sa baryong aming mga nadaanan. Hindi namin to ginustong mangyari, pero ito lamang ang paraan para maipakita namin ang galit buhat sa iyong ginawa. Alam mo naman sigurong malaki ang inaasahan namin sa binatang yon, kaya hindi kami papayag na basta na lamang siyang talikuran. Nang marinig naman ni Emetrio ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang nakatitig dito. Maya-maya pa, nang mapansin ng antingero na wala na siyang balak na sabihin, dito na yon nagdesisyong tumalikod para bumalik ng baryo. Pagpatak ng gabi, habang hindi pa handa ang grupo, inutusan niya ang mga gabunan na sugurin ito. Ganon at ganon ang pinagawa niya sa loob ng 1 linggo para mapahina ang puwersa ng mga ito. Yun nga lang hindi yun naging madali dahil sa taglay na pangontra ng mga kalaban niya. At imbis na yon ang mapuruhan, palagi niyang napapansin na umuuwi ang mga gabunan na nalalagasan ng maraming bilang. Di nagtagal, nang maubos na ang grupong kayang makipaglaban sa mga ito, tsaka pa lamang siya nagdesisyon na kumilos. Ikinatuwa naman yon ng mga gabunan dahil alam nila na hindi na sayang ang kanilang sakripisyo. Pagsapit ng gabi ng kanyang pagsalakay, inihanda niya ang karawahe ng kanyang sasakyan. Kinuha niya pa yon sa mundo ng mga engkanto, kaya yung nagmamaniobra nito, hindi pangkaraniwang nilalang. Pagtahak nila ng daan, sumunod sa kanyang likuran ng gabay na kanyang nakuha. Maya-maya pa, nang marating nila ang baryo, direkta niyang pinuntahan ang lugar kung saan nagtitipon ang kanyang mga kalaban. Pagbaba niya ng sasakyan, nagpagpag siya ng damit, kasabay ng paglitaw ng libretang nakabigkis sa kanyang kaliwang kamay. Pagkalat ng presensya nito sa paligid, agad namang naalarma ang mga antingero na nakatunog nito. Bawat isa sa kanila nagmamadali ng lumabas para salubungin siya.
Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, hindi na yon nagdalawang isip na sumugod. Ngunit bago pa man yun lumapit, sumalubong na sa kanila ang mataas na uri ng tikbalang. Ito ang nakipaglaban sa kanila hanggang sa sila'y makaramdam ng panghihina. Ayon kay Emetrio, huli na nang malaman ng mga antingero ang kakayahan ng kanyang gabay na lasunin ang mga mutya at agimat na taglay nito. Kaya sa loob ng ilang minutong pakikipagbuno, dito nito napansin na pinapahina na ng tikbalang ang kanilang mga karga. Kalaunan, nagulat na lamang ang mga ito nang maramdaman na lamang nila na rumupok ang nag-uugnay sa kanila rito. At bago pa man nila yun maibalik, tumarak na sa kanilang katawan ang malaking palakol ng tikbalang. Lahat ng antingerong sumugod sa kanya noong mga oras na yon, sabay-sabay na namatay. Hindi na rin niya ito pinakitaan ng awa, kaya nang masipat ito ng mga natitira, nakaramdam sila ng matinding pagkasindak buhat sa abilidad at kakayahan itong ipinakita. Paglapit naman niya rito, galit na galit niya yung tinitigan isa-isa. At bago pa man yun makakilos, ikinumpas niya ang kanyang kamay kasabay ng pagbuka ng kaisa niyang libreta. Naglabas yun ng isang nakakabulag na liwanag hanggang sa mahigop na nito ang kaluluwa ng mga antingero. Walang kamalay-malay ang mga ito na nahigop na pala ng libreta ang kanilang mga kaluluwa. At sa isang kisap mata, dinala sila nito sa mundo kung saan tanging kasamaan at kamatayan ang nangingibabaw. Ayon sa kanya, nasa dimensyong yon, pulang-pula ang ulap. Normal ang salot sa paligid at nagkalat ang mga patay na puno at mga abandonadong gusali. Purong mga kaluluwa rin ang masisilayan mo roon na araw at gabing dumadaing upang matapos na ang kanilang pagdurusa. Dagdag pa niya na, hindi nalalayo ang estado ng dimensyong yun sa impyerno, kaya yon ang paborito niyang pagtapunan ng mga kaluluwa ng mga natatalo niya. Hindi naman lahat dinadala niya rito. Bagkus ang pinapalasap niya ng ganoong paghihirap ay ang mga kalabang gumagawa sa kanya ng mortal na kasalanan. Matapos niya itong maisakatuparan, iniwan niya ang labi nito sa bahay kung saan yun nanunuluyan. Pinaalam din niya sa bawat antingero ang sinapit ng grupo para hindi na ito tularan. Magmula noong pinatay niya ang grupong yon, mas lalong tumindi ang takot sa kanya ng mga antingero. At hanggang sa pagtanda ni Emetrio, tangan-tangan niya ang respeto ng mga ito dahil lahat sila takot sa taglay niyang itim na libretang bakal ni Emetrio.